Simula bukas, itataas na sa 70% ng passenger capacity ng mga pampublikong transportasyon. Pabor kaya rito ang mga sumasakay sa EDSA Carousel? Mula sa Caloocan, may unang balita live si Darlene Kai. Darlene, good morning. Igan, good morning. Napakahaba na ng pila ng mga paserong sasakay ng bus dito sa EDSA Monumento. Pagdating naman doon sa mga usapin ng hindi na pagre-require sa pagsusuot ng face shield, pati na rin sa pagdadagdag ng bilang ng mga makakasakay sa bus, karamihan sa mga nakausap namin dito e pabor sa mga issue na ito. Baagang nagkaroon ng pila ng mga pasaherong sasakay ng EDSA Carousel sa Monumento. Tuloy-tuloy ang dating ng mga pasahero, pero agad din naman silang nakakasakay dahil sunod-sunod naman ang dating ng mga bus. 50% ang maximum capacity ngayon sa mga bus, pero simula bukas, magiging 70% na ang kapasidad. Pabor ang mga pasaherong nakausap namin. Oo, okay lang naman. Kahit pa paano yung social distancing para naman sa 70%. Oh, mas okay naman kasi para maging maluwag na rin ang ano. Parang may mga gandang ano, bumaba na kasi tayo eh. Kasi mayroon naman tayong mga protection eh, mga ganito, face mask ganun. Okay lang po kasi yung virus po for ano lang naman po. Di ba pa natatransfer lang ang virus kapag through the kapag halimbawa na tiyangan natin yung isang tao, ganun. E naka-face mask na po tayo. Pinag-aaralan na rin ng IATF ang hindi pagre-require sa pagsusuot ng face shield. Pero sa ngayon, dapat nakasuot pa nito ang mga sasakay sa bus. Lahat ng mga pasahero rito sa EDSA Monumento ay may face shield, pero karamihan sa ulo nakasuot. Oh, dapat kasi yan, parang wala namang study kasi na effective yung face shield. Kahit naman sa parang World Health, wala namang sinabi na effective yung face shield. So, magtatanggalin na kasi parang hassle lang. Mas maganda kasi ngayon nahirapan kami, lalo na pag gumahangin, ganyan. Mas madali masira. Ngayon, gastos lang. Kaya okay naman siguro kung may ganito, tsaka ang hirap huminga. May face mask na po kasi eh. So, dapat tanggalin na po talaga yung face shield. Kasi parang hindi naman na, parang hindi ko naman naramdam yung virus. So, parang, tsaka ang hirap eh. Nasusuffocate yung mga tao. Pero mayroon pa rin daw magsusuot nito kahit hindi na ipag-utos ng gobyerno. Magsusuot pa rin po ng face shield. Opo. Mas gusto ko po kasi yung naka-face shield para po masave pa rin po sa COVID. Kasi pawala pa lang po naman. Igan, alam mo, dito sa EDSA Carousel ang napansin natin, required yung mga pasahero na magdala ng face shield dahil tinitignan niya ng mga konduktor bago sila sumakay sa bus, pero hindi chine-check kung tama yung pagsusuot nila. Kaya karamihan sa mga pasaherong nakikita ninyo na sumasampa ng bus at kahit yung mga nakapila dito, may face shield pero hindi tama yung kanilang pagsusuot. At katulad ng nakikita nyo dito, talagang napakahaba na ng pila ng mga pasahero. Mula doon sa sasakayan sa gitna ng EDSA, tumawid na yung pila sa EDSA southbound at pumasok na dito sa kalapit na Benin Street sa Caloocan. Umuusad yung pila unti-unti dahil may paisa-isang dumarating na bus pero talagang mabagal yung waiting time ng mga pasahero. Yan ang unang balita dito sa Caloocan. Ako po si Darlene Kai, buong puso para sa Pilipinas. Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit. At iba pang award-winning news ka sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga Kapuso Abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.